Uh, magandang araw. Ngayon naman, ang didistas natin ay tungkol sa may gradient. Okay? So ano meron sa gradient? Ito ay parang annuity lamang na meron tayong uh, payment kada equal interval natin. Ang hinabahan niya lang sa ating annuity ay, imbis na equal payment natin, ay nag-i-increase siya kada period. Ay, hindi siya constant, like ni annuity. Meron tayong dalawang uri ng gradient. Una, meron natin tinawag tawag na arithmetic gradient, na kung saan yung ating pag-increase ay constant. So, ang constant na yun ay papangalan natin na G. So, ba mayroon tayong first payment na A or ating annuity at may increase siya ng G kada taon. So, dito makikita nyo sa from year 2, naging A plus G tayo. Then, year 3, naging A plus 2G, 3G hanggang sa may dulo natin. Okay? So, sa dulo natin, mayroon tayong N minus G tayo. Bakit n minus 1, hindi naging n. Kasi nga, nag-umpisa yung g natin dun sa sumulod na taon na una nating payment. Then, itong cash flow na to, pwede natin siyang hiwalay o paghiwalayin into two parts. kung saan, yung una, yung ating annuity, na yung pangalawa, yung pag-increase o yung sa ating gradient naman. Uh, gagamitin pa rin natin yung formula na ginagamit natin sa uh, annuity dito, yung which is yung summation na kung saan kapag papunta sa may present, tayo ay nag-de-divide sa ating interest. Then, kapag tayo naman ay pumunta sa future naman, tayo ay nag-multiply naman sa ating interest and yung summation. Kasi nga, uh, marami, marami tayo ang ina-add diyan. Kaya, hindi natin mag-summation para mas mabilis tayo mag-compute. Okay? So, same-same pa rin tayo ng mga symbols na ginagamit natin diyan. Mayroon tayong A for annuity. Mayroon tayong G. Ayan ang dagdag natin for the arithmetic gradient natin or yung constant change natin. Diba tayong P for present worth nating ating mga value o yung nasa pinakakalawa natin. Then yung F naman yung ating future worth naman nila. Okay? So, ayan nga yung sinabi ko kanina. Pag kumunta tayo sa present, divide. Pag tayo sa future, tayo ay naka-multiply naman. Okay? Then, meron tayong pangalawa naman which is si geometric gradient naman natin na kung saan yung pag-increase or pag-decrease niya ng ating uh, annuity ay naka-fixed percentage or naka-ratio naman tayo. Okay? So, ayan yung ating topic uh, sa next video natin. For this video, focus muna tayo sa ating uniform arithmetic gradient na nga constant yung pag-increase niya kada period. Okay? So, sample problem tayo. So, dito nga sabi ko kanina, hindi natin kailangan ng panibagong formula. Kasi nga, ang gagamitin natin dito ay summation lamang ulit. Na kung saan, pagpupunta ka sa present, tayo ay magdi divide Kapag pumunta ka naman sa future, tayo ay mag-multiply. Meron lang tayong konting idadagdag lang dahil nga meron tayong gradient or nag-i-increase tayo kada taon. Okay? Para sa sample problem number one, meron tayong 100,000 pesos na hiniram mo na babayaran mo siya sa 10 installment na kada taon mo siya babayaran. At kada taon mo daw na binabayaran mo ay nagdadagdag ka ng isang libo uh, kumpara sa previous na bayad mo. So, halimbawa, nagbayad ka ng 1,000. sa next year, magbabayad ka naman ng 2,000. The next year, 3,000. Kung 1,000 yung increase ang bawat payment mo. At interest na 12% annually. Okay? Ang tanong, magkano daw binayad mo sa inyong first payment or sa year 1 nagbayad ka? Okay? So, para gawin yan, ang gagawin lang natin ay magdrawin lang tayo ng ating cash flow diagram. Dito, meron tayong dalawang solution. Pwede natin gawin ay pupuntahin natin siya sa present or pupuntahin natin siya sa may future. Okay? So, pag uh, unahin mo natin, pupunta natin pupuntahin natin siya sa may present. So, mapapasin nyo sa ating figure, ating uh, ating 100,000 sa simula, ito ang ating hiniram, kaya tayo ay pataas. Kasi nga, ayan ay, ay nag-gain natin na pera. Pero dahil nga utang yan, kailangan mo na yung bayaran ng 10 installment. Okay? So, sa una, A pa lamang tayo o yung ating hinanap na first class natin. Then sa sumunod, meron tayong dagdag na 1,000. pangalawa, 2,000 hanggang sa makarating na sampo na siyam na libo na lamang ang ilalodag natin. Bakit siyam na Kasi nga, ang una mong bayad ay walang pang dadag na 1,000 pesos. Ang bayad mo na nadadag ay, na 1,000 ay dito sa year 2 natin. So sa year 2, meron kang 1K, year 3, 2K, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So sa 10 natin, mayroon kang siyam, uh, na libo na kailangan itagdag dyan. So lahat ng mga yan, kailangan mong papuntahin sa present para malaman mo kung ano ba yung pinakaunang bayad natin. Okay? So paano gagawin natin yan? So paano lang yan ginagawa natin sa ating annuity na kung saan kailangan i equate sa ating pinakautang versus sa ating hinug-hulugan. -hulug okay? So babasin ninyo, hindi na siya simpleng A over 1.12 raise sa X na lamang. Kasi nga, tayo ay naka ang gradient na. Kumbaga, kada taon ay nag-increase na tayo ng 1,000 pesos. Pero ang tanong, ano itong nandito sa atin? Yung nakamultiply sa 1,000 pesos. Paano nakuha si x minus 1 natin na yan? So, ang ginagawa natin dyan, ay tinan na natin yung ating first payment. Nasa ating first payment natin. Di ba nasa year 1? Ganun siya kalayo sa ating present. Isang taon. Tama? So, kaya nga tayo sa ating first period dito. Okay? So, kailangan sa unang taon mo daw ay wala kang babayaran na additional 1,000 pesos. So ang tanong, ano kailangan bayaran sa X yung o sa ating pinakunang period na kailangan ay mawala itong 1,000 pesos to. Sa simple set, ha, kailangan mag-zero itong nasa loob na ito. So para mag-zero yan, dahil nga 1 ang pinakauna natin payment, kailangan mo siya i-minus po sa may 1 lang din. Para maging zero to, sa 1,000, A lang yung matitira para sa year 1 mo. Para, para, sa pangalawang taon mo, di ba? year 2 na tayo, so 2 minus 1, meron ka dyan na dagdagyan na 1,000 pesos. So, meron 8 plus 1K. So, tama lang itong ating nilagay sa may loob natin. Hanggang sa may pinakadulo. Which is year 10. Na year 10, makikita nyo na ano. Na 9 lang yung ating 1,000 pesos dyan. Kaya meron kang 10. Pinakasaras payment natin. Kasi nga 10 years yung ang gap niya. May isa sa 1, meron kang 9. So, 9 lang din iyan. Okay? Then, tanong. Paano kaya natin mapapalabas sa eh, A dito? At dahil nga siya yung naharap natin, hindi naman tayo pwede mag-chip solve kapag meron tayong involved na x or pag meron tayong involved na summation tayo dyan. Kung so, ano gawin ay mapalabas si a dito sa summation natin ito. Para gawin niya, pwede nang i-apply yung natutunan natin sa may addition na kung saan pwede mong ipaghiwalayin silang dalawa. Okay? So, ito yung ating parang original annuity lamang. Tama? So, ayan, may iwan natin sa may kanang side natin. Sa na itong uh, natira, yung kanang side natin ito ay inilipat natin sa may side at magiging minus siya. Okay? Then, ayan, hiwalay mo na si A. So, pwede mo na lang eh, simplify ito. Then, divide yun na sa may kanang side natin. Okay? Careful lang. Kailangan pag i-divide di natin to dito ay naka 1 over 1.12 raised to x tayo dyan. Same time, kung mapasin nyo, nung paghiwalay natin silang dalawa, ano nangyari? Nasa baba pa rin si 1.12 raised sa x natin. Okay? Huwag kakalimutan nyo. Pag nagawa mo na yun, makukuha mo si A equals mo sa may 14,113.76. Okay? Ayan yung pag- kukuha ng ating value ng A eh, yung ating first cost gamit ang ating reference na present. Okay? Paano naman kaya kung papupuntahin natin siya sa ating future. So lahat naman doon sila papunta sa future natin. So sabi nga natin, kapag kukuha sa future, ano mangyari? Kailangan na kumultiply ka naman siya sa 1.12. Okay? Pabasin nyo, dito sa 100,000 natin, kaya ina hindi nakamultiply sa 1.12, raise sa may 10. Tama? Ngayon, nakamultiply na siya ngayon. Bakit? Kasi mula sa present, papupuntahin natin siya sa may future. Okay na, nasa present tayo. So, di mo na kailangan pang i-multiply sa kahit ano itong 100,000 na natin na ito. Okay, ngayon, kailangan na. Kasi nga, pumunta siya sa may future. At the same time, sa kanang side natin, ganoon pa rin. Kailangan nakamultiply pa rin tayo sa 1.12 raised sa x, pero ang nagbago na dyan ay itong nasa may loob natin na ito. Okay? Sir, so, bakit naman naging ganito ang ating, nine, ang ating uh, multiplier dito, hindi na x minus 1? Kasi dapat, sa alang alam mo ngayon, yung una mong payment ng pinakamalapit mo sa may future, which is sino? Ito si A plus 9 times mo sa 1K natin. Okay? Ang tanong, gano'n makalayo itong A plus 9K natin nito sa ating future? Tama. Zero tayo dyan. Bakit zero kasi nga nasa year 10 na siya mismo, hindi na natin kailangan pa nagdadagan ng interest ito. Dahil nga sa, sa year 10 na siya mismo. Then, naging 9 dahil nga from year 10, which is zero ang ump ump umpisa natin na bilang, Magbibigyan tayo pababa, pabunta sa may year 1 natin, which is year 9, year 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and year 1, natin. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, natin 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 9-x. Bakit naging 9-x yan? Kailangan nga sa una nating payment ay mag-adjust 2, ating 2, 1, ano ba yung una nating x? ba diba? Si 0. So, kailangan, mag si 9, minus mo sa x atin, which si zero, si natin, which is si 0, bibigay niya si 9k natin, which is tama naman. Okay? So, paano natin itong gagawin ngayon? So, gawin na ulit ng ginawa natin kanina. Ilalabas natin si annuity natin. Okay? So, naging paras pa rin yan naka multiply sa 1.12 raised sa may, may x. Then, ililibat mo na sa kabala si 9 minus x natin. Kaya magiging minus siya dito. Okay? Then, simplify mo yan. Then, divide mo kayo si summation ng 1.12 raised sa x from 0 to 9 natin. Makuha mo dyan, which is same pa rin na si 14,113.76. Okay? Okay. Next. Problem. Sabi dito, meron ka naman doon na year-end operating and maintenance cost na kalagay ng 12,000 pesos sa first year at nag increase ng 2,500 kada taon sa kanyang 4 years na buhay. At, at capital na 12%, alam mo natin anong daw yung equivalent ng uniform shear and cost niya. Kung sinasabi sa problem natin na imbis daw na tingnan natin siya na naka-gradient, ayan, halimbawa, makita niyo dito, 12K, dadag ng 2.5, dadag ng 5K, dadag ng 7.5K, gawin daw natin siya na naka-uniform unwitty lamang. Okay, so para gawin yun, kailangan natin siya equate sa isa't isa. Okay? Mayroon tayong dalawang method dyan. Either ano, Ayo, bantayan natin sila sa may present or pabunti na ito sa, sa may future. Sa inyo, kung saan kayo na Okay? So, yan. Tayo. Okay? So, same-same pa rin. So, yung pinakauna nating payment, which is si 12K, ay nasa year 1. So, 1 year pagitan. Then, 1, 2, 3, 4 para sa ating last payment na 12K. Kaya, 1 to 4 tayo dyan. Same lang din ito. 1 to 4 tayo. Okay? Pinagkaiba lang, ito nasa may loob na ating submission. May sa kanang sign, madali lang. Kasi nga, ang unitin natin ay papuntay mo lang sa present kaya dinabayad mo siya sa 1.12 raised sa may x. Dito naman, hindi. Basta-basta ganun. Kasi nga, si 12,000 pesos, naging increase ng na 2,500 kada toon. So, sabi natin kanina, yung sa pinakauna, kailangan wala tayong makuha na 2,500 dyan. So, ang gagawin mo, yung x mo, kailangan i-minus mo sa 1 lamang. Para ano? Para mag-zero yung pinakaunang payment mo. Kasi nga, sa year 1 ka nag-start. So, x 1 minus 1, 0. So, umabot ka ng 12,000. Then, nag-increase hanggang patatid mo sa may last payment mo, which is sa year 4. Nagkalaman dyan ng 7.5 or 3 times 2.5. Yung 3 mo, ang multiplier mo. So, 4 minus 1, meron kang 3 dyan. So, same-same lang. Okay? So, divide mo lang ulit Yang ating nasa kanan sa kaliwang side natin. Huwag na huwag nyo kakalimutan si 1 over 1.12. Okay? Nakailangan naka-1 siya dyan sa may loob natin. Okay? Tumukha mo si admitin mo na 15,397.13 Or pangalawang solution naman pumunta na naman natin sila sa may future natin. Future, ano mangyayari? Future, kailangan nakamultiply naman tayo dyan. Okay? So, from 0 to 3 tayo. Bakit 0? Kasi nga na year 4 mo na doon yung mismo yung ating pinaka last na payment na malapit doon sa ating future. Kaya nagsimula ka sa 0 then 1 2, and 3 tayo dyan. So, 0 to 3 tayo dyan. Okay? Then, 3 minus x. Bakit naging 3 minus x? Kasi nga, kailangan itong pinakauna mong payment from the future ay mag-equal dun sa multiplier mo, which is si 3. Tama? So, 3. So, si 3 minus mo sa 0, 3 lang din siya. Okay? Hindi kasi sabi lagi kung ano yung pinaka- Uh, value nito, kailangan dun siya naka-minus kasi nakadepende kung nasaan ba yung position nito. Bawa yung last payment mo, hindi naman siya nandito. So, possible na mag-adjust yung kailangan multiply mo sa 2, 5 natin. Okay? Meron tayong example mamaya. So, tingnan natin kung paano mangyayari doon. Okay? So, simula pa yung kaliwa. Then, divide natin dito sa may, nasa may kanang side natin. Makukuha natin si 15,397.13. Okay? Next. Sa so, next problem naman natin na ito, sinasabi lang naman dyan na meron kang end of year na deposit naging simula sa year 2 na meron kang 500 pesos diyan. Okay? So, sa year 2, 500. Year 3, 1,000. 1,500. 2,000. Ang tanong sa atin, at 10% compounded annually, magkano daw yung nandun sa account mo after ng 6th year. So, after pa ng isang taon, magkano daw lahat ng payment mo. So, para makuha yun, anong gagawin natin? Kailangan gumawa tayo ng ating cash flow diagram. O saan? Lahat ng iyong payment or ng iyong deposit ay pabuntayan mo sa may future natin. Okay? Kung gagawin nyo mo yan, mano -man, no? dahil nga magkakaiba naman yan, pwede mo gawin ito. So, from 2,000, punta na sa 1.1, naka-raise 1, 1,500 sa 2, 1,000 sa 3, 500 sa 4. Dahil nga, ano meron dito? Sa 4, 3, 2, and 1. Ayun yung pagitan nila na toon doon sa ating uh, final year natin, which is sa ating 6 th year. So, sa 2,000, 1 year pagitan two years, one thousand, three years, and five hundred ay four years naman. So, ayun, doon siya naka-raise dyan. Okay, so makuha mo sa 6,078.05. Okay? Pero kung gagamitin naman natin si uh, gradient natin, pwede na din naman natin gamitin na yun. Paano paraan naman? Same din, pero wala kang naka-A plus dyan. Bakit? Kasi sa year 1 mo, wala kang first deposit. Pero nag-increase lang siya ang 500 kada taon. So, wala kang A plus dyan. Tanong na lang, saan mo ngayon imumutuloy si 500 mo para consistent tayo? Ito, di ba? Basta ninyo, yung 4, hindi siya, nandito, hindi siya 4 minus X. Bakit? Kasi yung last payment mo, wala siya sa final payment sa future mo. Okay? So, ang gagawin natin, kailangan natin mag-adjust. Ang tanong, ano natin first payment? na malapit sa ating future. Ito, di ba? So, gano'n siya kalayo. One. Pinakmalayo. 4. So, 1 to 4 tayo dyan. So, anong kailangan mong gawin? Isa mo kailangan i-minus 1 para maging 4 ang sagot natin. Tama. Dapat sa 5 tayo. Para 5 minus 1, 4 tayo dyan. Then, sunod-sunod, 3, 2, 1. So, magiging uh, uh, 5 minus 2, 3, 5 minus 3, 2, 5 minus 4, 1. So, mababa siya ng pababa pa rin. Okay? So, same pa rin tayo makuha na sagot dyan. Okay? Last one. So, dito naman sinasabi yung ating cost of ownership in terms of present. So, dito pa lang, alam niyo na kung saan siya papupuntahin. Papupuntahin natin siya sa may present naman natin. Okay? So, lahat ito kailangan napunta sa present. Ang tanong na lang, lahat ba ito kailangan i-add or meron tayo dyan kailangan i-minus? Okay? So, makita nyo, ang cost ng the machine ay 120,000. Na so, pwede mo doon ibenta after 8 years ng 30,000 pesos. Pero hindi ka lang basta-basta namimili, namimili ng machine at hindi na siya masisira. So kailangan meron tayo maintenance and repairs dyan na nagkakagastos ka ng 5,000 per year at increase ng 800 pesos kada taon. Okay? And rate of interest na 16%. So paano natin siya i-drawing? Ganito siya. So umpisa na natin na sa may 120,000 pesos o yung halaga ng ating machine na kada taon daw ay nagkakaroon ka ng maintenance ng 5,000 sa unang taon at nag-increase ng 800 kada taon natin hanggang sa may ating year 8. Okay? 7 lang. Kasi nga, uh, nagsimula kasi year 2 na 800 ay yung una mo, na multiplier. Tapos year 3, uh, 4, 5, 6, 7, 8. So 7 lang talaga ang multiplier natin sa pagdating mo sa may year 8 natin. Okay? Then after mo siya magamit, meron kang 30,000 pesos diyan na pwede mo siyang ibenta. So, bakit upward yan? Kasi nga, ibibenta mo siya after ng 8 years mo. So, ang tanong, magkano daw ang halaga na kailangan mo para maka-own ng isang machine? Baga, hindi lang dapat 120,000 pesos meron ka. Kailangan mo rin consider yung iyong susin at kung paano mo siya mabibenta sa may dulo. So, kumuntay natin sila lahat sa may present natin. Okay? So, pag mo sa present, 120,000 pesos, ay hindi mo na kailangan pang i-divide. Bakit? Kasi nga nasa present na siya mismo. Ang kailangan mo na divide ay itong mga gastusin mo sa sumunod na mga taon. At pati na rin yung, yung ano, kita. So may kita mo, ayan, 30,000 pesos over sa 1.16 raised sa may 8. Kasi 8 years ang pagkita nilang dalawa. Pero naka-minus siya ngayon. Bakit? Kasi itong dalawa mo na ito ay gastusin mo. Samantan ito ay yung kikitain mo. So maganda ba yung kailangan mo para sa sa machine mo. So ito dadag ito yung dalawa add mo then ito yung kita mo i-minus mo. Okay? Then, ito naman, same-same, 5,000 plus x minus 1 times mo sa 800. x minus 1, kasi nagsimula ka sa year 1. So, para mag-zero yung 800 ng year 1 mo, kailangan mo siya i-minus sa my 1 natin. So, x minus 1 tayo dyan. Okay? Then, sa last year mo, meron kang 7. So, 8 minus 1, meron kang 7. So, tama pa rin naman, or consistent pa rin naman yung ating uh, pag-multiply kada data natin sa kanya. Okay? Then, wala kang kailangang shift-solve dito. Kailangan mo lang gawin ay isa pa ka siya sa ating calculator para makuha mo si 142,084.13 pesos. Okay, so ayun lang para sa ating uniform arithmetic region. Sa so, next naman natin na video, ang um, mapakita ko naman sa inyo ay si ating geometric region naman. Okay?